Yung what's up mga karupok. Magpapayat tayo ngayon ng pipe. So ang gagawin lang natin dito, underbelly. Dito lang yung pipe niya. R1 to guys, R1. So siyempre huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa akin. Yun na nga mga karupok, no. So titanggalan ni boss yung tambot nyo lang. Ayan. Yung canister natin. Yung ating catalytic yan. Yan. Lang yan. So ang gagawin lang namin dyan ay Pinander lang sa'yo. ano lang, underbelly lang gagawin namin, underbelly. Bukas. Yan. Bukas. Yan. So Kasi ngayon, yan, matatanggalan to. Kanina, di mo ginila. yan ang gagawin ngayon. So hintayin natin siyang makagawa ng elbow. Sa sound check natin guys. Oh, bukas. Bukas na lang, Noy. Yan. Shout out. Yan o. Matagal to, Noy. Matagal ba yan? Oo. Dalawang, ano nito eh. R11. Sabi ang mga pagkaya. Pansin mo natin.